May pa-fundraising ka na naman para sa mga kuting. John Eviota, oo nga eh. Andyan nga, oh, ayan, oh, nakapwesto na. Hey, good afternoon! Kamusta? Ay, ang dami! Ba't ang dami na pala? Aba, umpisahan natin to. Hello, hello! Padamihin muna natin. Sino yung mga babatiin natin? Si John Eviota, ayan, ng aga-aga. Sino pa ba? Matthew Babaw, Aldrin Galvez, hello, Star Mom, Chismosa with the Heart, hello, Clarence, Sherwin, what time ba? Alauna, ayan, on time tayo. Tita, so excited for Miss Universe updates, ayan. Magtanong lang kayo, sagutin natin yan. Mabuhay ang mga chismosa, yung mga nandito agad-agad, salamat, salamat. Ayan, tama, alauna. Cancel ko muna bingo. Si Becky Lublahan ko, cancel mo muna yan. Chikahan muna tayo dito. Kasi marami nang dumarating na girls. And yung mga medyo dinismiss natin a few weeks ago, feeling natin tumitita. Gaganda na nila ngayon. Hi Sam Valero. Hi Yvonne. Si Harvey. Jim. Hello. Tama, Chichi muna bagong module. Patay tayo dyan. Di ba Sunday naman ngayon? Von Jedrick. Ayan, sa mga chismosa dyan, hello, hello. Oo, may, ayun. Gagalit na si Carl Anthony Mejia, oh. Paulit-ulit ko daw, kya. Hello, Andre. Mars Bianes. Ayan, hello, Tita. I'm a big fan of yours. Always looking for new videos, reviews, and pageant videos about our international pageant candidates. Ayan. So, chikahin natin yan ngayon. Marjun, good afternoon. JM Rojas, good afternoon. Tita, ang fresh mo. Thank you, Jade. Naligo ako. Actually, nag-dye ako ng hair. Pero nakikita nyo, hindi naman umabot eh, nakakainis. Sir Manix, kamusta na kayo? Hi Sir Manix, kamusta nyo naman ako kay Doc? Ayan, sila Sir Manix at saka sila Doc Jumel, yan yung mga palagi namin pinupunta, nagko-cover kami dyan sa mga events nila. So, sa event nila, dun ko nakita yan sila Roberta Tamondong. So, yan sila. Hi Sir. Kamusta? Okay naman ako. Balik na ako sa Instagram, balik na ako nag-update for Miss Universe. So, ayos na. Present si Daniel Yuson, good for you. Present din si Raf Florido, tsaka si Nico Carlo Jose. At si Carl Vincent na taga-Pasig. Single ka ba, Carl? Kakatuwa, alam nyo sa kakaganito, kakabugawan namin with the heart. Yun, may nagkita na 2 followers namin sa Titas of Pageantry. No? Cute lang. Tita Love, pa-shoutout po, Maria Mahikaw. Ayan, na-shoutout na kita. Si Van Oscar din. Tsaka si Simeon, galing sa Taguig. At si Saya, from Ralph Belinario. Ayan. So, ano bang pag-uusapan natin ngayon? Andre Benedict Mendiola. So, maraming present sa inyo. Chichi time ulit. Chismisan sa ilalim ng init na araw. Sobrang init ngayon, na-explain ko naman sa inyo. Medyo change venue tayo ngayong summer kasi as much as gusto kong mag-shoot palagi dun sa aking papaya room, sobrang makakamatay ang init, nakakaloka. So, yun. First of all, happy 26K. Talaga ba? 26K na ba to? Salamat, guys. Road to 30K na. Akalain nyo yun, may nabubudol pa tayo. Salamat sa mga bagong nag-subscribe. Subscribe lang kayo para naman masaya buhay. Malay nyo, in a couple of months, meron nang nakapaskil dito na silver or gold. O, diba? Yun. Okay. Jarius de Los Santos, new subscriber here. Ayan, nag-subscribe na nga si Jarius. Good afternoon. Okay, Matthew Babaw. Tita, may hint ka ba sa costume ni Rabia? Actually, wala talaga akong alam at all kung anong itsura ng costume ni Rabia. Kasi hindi ko talaga tinanong. Although nagbibigay naman siya sa akin ng ibang updates. Alam ko, like na-mention ko before, yung costume niya
kay Sir Rocky Gather Call pa rin. Tinapos yun ng mga assistants ni Sir Rocky. Kasi at one point, sa pagkakaalam ko, dapat nag-pull out na lang sila ng costume sa ibang designer kasi mukhang hindi yata mayayari. Pero mukhang naipilit naman natapusin. So, wala akong idea kung ano yun. Ang nasabi lang ni Rabia is merong wings. Teka lang, ang gulo ng pusa ko. Merong wings. Kaso lang, hindi niya na-specify kung wings ba to ng ibon o wings ng insekto. Gets nyo? So, hindi ko masabi. Uy! Yun, hindi ko masabi. Wings, basta may wings at saka malaki. Kaya nahirapan yata siya. So, talagang kailangan niya i-practice kasi malaki. So, yun lang ang masasabi ko kasi yun lang yung alam ko rin for now. And kung may alam ako, na wala naman, pero kung sakaling may alam ako, hindi ko rin sasabihin kasi part yan ng excitement natin as pageant fans dito sa Pilipinas na wala tayong alam. Yung tipong gulatan. Kasi yun yung, di ba, ang sama naman ng loob natin kung as early as now alam na natin. Di ba? So, yun. Meron daw wings, pero again, hindi ko alam kung wings ng ibon or insekto. Yun. Tita, ba't po ako laging iniiwan? Kasi darating ang panahon na ikaw naman ang maiiwan. Just. John Smith, thank you so much. Hi, Tita Lavinia. Another pang milk tea po. Ano pang masasabi mo sa latest vlog ni Sierra Burchell tungkol sa vlog niya kay Amanda Obdam? Honestly, hindi ako masyado nakakapanood ng materials ni Sierra ngayon. Alam ko lang na parang medyo merong trend ngayon na medyo yung Q&A or yung materials ni Rabia tinatapat kay Amanda. Pero so far, sa mga nakikita ko naman na videos na ganun, parang, uy, I'm so sorry, Bavishaya Katwani, speak English. I will try. There. So, you know, they're pitting these two girls together, but I just feel like in the materials that everybody has been using, I feel like Rabia already has an advantage, especially when it comes to materials relating to Q&A or her comm skills. Yun. Thank you, John. Hi naman, John. Mark Roque, hi. Hi, Paul. Si Job. Talagang Job. Si Rafael Marquez. Garapata. What a name. Ay, maraming salamat, Chatuchak. Share ko lang. Ang ating milk tea ngayon ay isa mga paborito ko. This one is salted white rabbit. My gosh. Yun. Hi, Tita. Pang cake. Sige, let's answer more questions. Shoryu, watching from Japan. Konnichiwa! Rujos, Rabia Mateo, 24, Philippines! Chaz. Okay, pa-shoutout po from Dasma Cavite, from Lucky Montserrat. Ano pa ba? James Yap. Tita, sino sa tingin mo ang El Tocuyo awardee this year? Bakit may nagsasabi na Peru? Ano ba ginawa niya? Okay. So, pag sinabi mong El Tocuyo, ibig sabihin, eto yung mga malalakas na kandidata. So, mamimili ka lang. So, hindi mo pwedeng sabihin El Tocuyo yung medyo sleeper na candidate o hindi ganun ka-popular na candidate. So, mamimili ka lang. Sino bang mga in the running ngayon? Ang Philippines, posibleng mga El Tocuyo. Peru is one of the strongest. So, she is a possible candidate for El Tocuyo. India could also be El Tocuyo. Who else? Mexico could also be El Tocuyo. Brazil could also be El Tocuyo. So, El Tocuyo refers to those girls na parang can penetrate the semis, but then suddenly hindi na lang. So, yun. South Africa also could be El Tocuyo. That's right. Next. Tita Lavinia, kamusta na po pala yung YT channel na ginagamit yung mukha mo? I think nandun pa rin, but hindi naman kasi siya consistent eh. So, walang movement. So, wala naman din siyang mai-content din. So, yun.
Juminoto Bang Shikaro, ano po ba nangyari sa Pilya channel mo? Okay, Pilya channel is not my channel. Pilya channel is an existing channel. Kumukuha sila ng content creator. So, at one point, content creator ako sa Pilya. So, hindi lang ako sure kung active pa si Pilya channel ngayon. Pero humiwalay na ako and then I established this. So, akin na to ngayon. Good afternoon, Nichi! Ako po lang, ask ko lang po kung may alam ko yung kay Sir Robato views. Actually, wala. Kasi ang napapansin ko lang, a lot of you have been sending me questions where he is. The last time na nagchikahan kami, parang couple of months back, sa pagkakaintindi ko, parang may sakit yung mama niya. So, hindi lang ako sure kung ano na nangyari. Alam ko rin parang may isa siyang page na nawala kasi na-copyright ata. Parang ganun. Pero hindi ako sure kung nag-deactivate na siya altogether. Kayla! Look, from look number 1 to 8, ano yung pinaka-favorite mo? Gusto ko yung pink. Kasi simple lang. Kumbaga parang mas umangat yung fez ni Bagets. Gusto ko rin yung blue, actually, and then the white that a lot of people were saying looked bridal. The lace one, yan gusto ko rin. So far, I have like 3 looks na gusto ko naman. And of course, her departure look, I really like that. Tita, if kayo po, anong gown ang gusto mo para kay Rabia, Gio? Vocal naman ako. I've always wanted Rabia to go for a yellow gown. Kasi parang ang ganda sa skin tone niya. And I think it's time for another yellow gown for the Philippines. Medyo matagal na rin. 2013 tayo huling nagka-yellow gown. So, sana maipush nila. Or maybe a little different, shade of yellow. Maybe a little gold yellow. So, sana mapush yun. Would be nice. Maria Mahika, tita, kung ikaw ang masusunod, sino ang MWP queen na pwedeng isabak sa Supra sa August? MWP queen. Sayang, gusto ko sana si Maureen, kaso wala na siya dun eh. So, MWP. Wala eh, parang mas gusto ko sana mag-appoint na lang sila. Ano si Dindy? Dindy! Yun. Ano si Dindy? Clarence, thoughts po sa mga di matigil na copycats kineso ng ibang bansa. Actually, I want to clear this though, because a lot of people are saying pag Pilipinas imitation, pag ibang bansa copy. Totoo naman kayo dyan. Pero kasi ang pagkakaiba dun sa nangyari kay Rabia was that they pulled from Priyanka Chopra's look from the Met Gala. And then, the designers, kasi alam ko nagkaroon yata ng problema sa crediting. Like, some parties credited the designer, Patrick Isorena. The others totally forgot to credit. And then, yung write-up naman ni Rabia, walang caption at all kung sino yung mga. So, dun yata nagkagulo. Kasi nung nirelease yung litrato, actually tulog ako nun. Nung nirelease yung litrato, syempre, na-pick up ka agad ng mga taga-baba, na-pick up ka agad nila na, nangungusya. Ano yun? May mga hinulog sila. So na-pick up ka agad. So, sa akin lang, ang maganda doon, at least, hindi nila dininay. Yung talagang agaran sinabi nila, look, kinuha namin to by Priyanka Chopra. Wala akong problema kasi actually ang ganda naman ng kinalabasan. Kumbaga kokopya ka na rin lang. Might as well medyo at par o kaya naman mas higit pa dun. I think na-achieve naman nila Rabia, and for those people who keep on pushing that it was Indian inspired because Priyanka is Indian, hindi guys ha. So the look was taken from the Met Gala, and then it was the Priyanka dress and the Priyanka ensemble. This was made by Ralph Lauren, and because noong 2018, the Met Gala theme was about heavenly bodies, yung influence ng Catholicism sa fashion, so doon nila hinugot yun. So the chainmail thing was actually taken from the Crusades, yung parang soldier ng Christianity noong time na yun.
So, hindi mo rin maipipilit. So, just because Rabia has Indian blood, it has nothing to do with it. I just feel like if you're going to pull from someone, credit mo, wag mo nang i-deny kasi sobrang well-documented naman. Ang daming nagsi-screenshot, ang daming nahuhugot mo naman sa, di ba, sa Google, sa Instagram. So, yun. Asher! Salamat! Ayun, ay, nawala. Asher, nawala ka. Nasaan si Asher? Asher, nawala. May question ka, Nat. Hello. Maraming salamat, Nat. Ayun, si Asher. Magandang hapon, tita. Petty question. Anong prefer mo pronunciation ng Philippines sa MU stage? Sigaw o kalmado? Sigaw! Ano ba? Pang bek-beks. Doon tayo. Hello, Nat. Salamat sa pa-sticker. Thank you. Ayan. Okay, so let's answer some questions. Tita, I like your pillowcase. Where did you buy this? So I bought these. Guys, these are only like 110 from Shopee. I bought like 5 or 4. So para siyang Persian rug, Turkish rug, Moroccan print. So naaaliw ako pag nakakahanap ako ng mga cheapo finds. Nakakaaliw. Can you imagine? 100 mahigit lang. Yun. Peter Pan, kumbaga El Tokuyo, kabaligtaran ng Dark Horse, malakas pero laglag. Ayan, yan ang pinaka maayos na explanation. Ayun. Sino ba ba? Okay. So, teka lang Fred, thank you! Ayan, ayan ang mga Lindsay, magparamdam ka naman, mga papandraising daw to sa inyo. Alright, Yvonne, what are your thoughts about pageant fans being toxic and bashing each other? You know what, it really is part of the game. We do this every year. Unfortunately, hindi umaayos ang ugali natin sa side natin at sa side sa kabila. So, kailangan natin tanggapin at kailangan mas maging makapal yung sikmura natin, siya kabalat natin because this really happens, guys. Graciano Moreno, thank you! Cheers! Ayan. That's why hindi tayo dapat makakalimot, mag-remind kahit sa mga kababayan natin na medyo hinay-hinay lang. Kasi we cannot police the other pageant fans from other countries. Like some pageant fans are already fixed when it comes to their attitude. So, wala na tayong magagawa doon. Hindi ko naman din pwedeng sabihin huwag niyong patulan kasi ako rin naman pumapatol paminsan-minsan. Pero what I'm just saying is that when you encounter these people, toxic, bashers, and trolls, all you have to do is just really step away and then see if it's gonna help our candidate in the long run. Kung hindi naman, what for? Mag-uubos ka lang ng finger power, mag-uubos ka lang ng laway. So, wag lang makakalimot mag-remind. Kaya nga ako, 'di ba, nawala na rin ako saglit kasi nga tumoxic eh. So mabuti rin na, give yourself a little bit of a break and a little bit of a distance. Mark Berg Vlogs. Thank you so much. So Mark Berg, what are you vlogging about? Baka pwede ka naman namin ma-check dito. So go ahead and check him, guys. Ayan. Tita, yung Belize, medyo maingay, ang ganda magsalita. Yes, si Miss Belize, alaga ni Gian yan. And si Miss Belize, pageant girl na rin kasi talaga siya. Nakalaban niya si Kat noong 2016 sa Miss World. So, maayos yung comm skills niya actually. Alam nyo, ang hirap sa South America ngayon or sa Americas kung meron pa silang continental grouping kasi ang dami talaga sa kanila eh. Like, alam nyo, recently, napanood ko, konting snippets. What are you eating? Konting snippets nung interview ni Miss Venezuela, si Maria Angel. Parang, ang galing naman niya. Tapos si Lenka Nemer ng Bolivia, ang galing din naman. So, parang ang daming Latina na kung tutuusin, hindi ganun ka powerhouse country. Why are you giving us your butt? Don't give us your butt. Kung tutuusin magagaling, tapos parang sana makapasok, no? Yung parang hindi na lang yung the usual na Latinas. Although, Venezuela I like this year. She's very likable. Tita, sino po bet nyo so far for the MU title? Alam mo, gusto ko talaga si Peru this year. Kaso lang, ngayon na medyo papaalis na sila, paparating na sila sa
sa Florida, parang medyo nawalan ako ng buzz kay Peru, so hindi ko alam where she is. So, dun tayo kay Rabia, kasi alam nyo guys, napakahirap sungkitin ng panglimang corona. Lalo na sa posisyon natin ngayon, kakasungkit lang natin ng mga corona. But, kung babalikan ninyo yung previous episode ko, nasabi ko dun na parang bakit tayo magsa-slack off just because marami na tayong corona. Kumbaga yung Olympians nga, hindi nga sila nagsa-slack off kahit na ang dami-dami na nilang medals eh. So who's gonna say na hindi tayo eligible para sa corona? Alam niyo yun? So parang push lang. Tita, any thoughts to the Shupits discrediting Catriona? Kahit naman i-discredit nila yun, nakakairita, pero kahit i-discredit nila, naka-archive na yan sa Vogue, Harper's Bazaar, Time Magazine, saan pa nila i-deny yan, diba? Parang, camps. Ang El Tocuyo at Ruth Ocomares ngayon, pareho lang yun. Medyo magkaibang generation lang. Lino Min, Tita, anong bet niyong hairstyle kay Rabia sa prelims and finals? Gusto ko siya naka-straight hair. Pero sa finals, gusto ko talaga ibalik yung kanyang mid-parted waves. Pero parang mas tight. Kasi medyo nagkakaproblema tayo sa finals. Kasi siguro sila gumagawa ng hair nila. So, sana ma-execute nyo na maayos. Kasi parang gusto ko pa yung Malavarti kasing na look eh. Yun kasi talaga yung medyo nakikita ko kay Rabia eh. So, sana ganun ka-pretty. Gandang-ganda talaga ako dun sa parang Victoria's Secret na hati sa gitna. Indonesia, El Tocuyo, hype ng hype, mga Colombians at Mexicans, posible, yung mga malalakas na yun. Indonesia, well, in fairness to Indonesia, meron siyang buzz kasi talagang ang iingay ng mga kababayan niya. So, kung ma-El Tocuyo siya, bala kayo. Hindi naman sobrang nalalakasan kasi. Yun. Thoughts kay Miss Singapore? Tinatanong ni Patrick Bautista. Sa dami ng malalakas na Southeast Asians ngayon, honestly, hindi ko talaga masyado nakita si Miss Singapore kasi parang medyo late na siya umariba. Pero yesterday, I saw her, paalis na siya. And then I saw her na bagong gupit, very Eliza Milino. I love it. It was such a risky move to do that before the competition, but I think she looked really fresh with her, bob hairstyle. And I remember Pageantology 101 posted a video on her Instagram page yesterday comparing Miss Singapore this year and then Miss Singapore from 1983. So, same hairstyle, nakapasok si Miss Singapore, tapos ang ganda ng aura, parang very modern. So, push natin yon for Singapore. And of course, I heard na her comm skills are superb. And then, of course, may roots din siya dito sa Philippines. Although she is not Filipino, she knows the language. She spent a considerable time here in the Philippines. Tita, thoughts about Shara Burchell's vlog, Amanda, about Amanda na nabash siya ng mga kapit. Nabash nga siguro talaga siya. Ganun kasi talaga guys, kung nag-vlog ka, minsan talaga makakasagasa ka talaga ng ibang lahi, lalo na kapag may opinion ka na ganyan, medyo wala ka namang takot. So, natural lang yun. Kung kayo nga, kinuyog-kuyog nyo si The Sovereign Kevs lang. Yun. IKVM. Tita, mukhang Dubai-based designer ang gagawa ng gowns ni Rabia. Yung isa, oo. Yung isa, hindi. Pero parehong Pilipino. Yun. Yun ang masasabi ko for now. Sam Valero, Happy New Year, Tita. Oo nga. Visit na to. Happy New Year. Wala Umeffort naman ako ng slide. Gibson Jake, hello Tita, ano sa tingin mo ang bet mong OOTDs ni Rabia? Ayun, nasagot ko na. I really like the pink one and then more recently the blue one. Joel Estrada, Dark Horses Tita, nako, sana hindi nila pakawalan si Nepal, sana hindi nila pakawalan si Cambodia. Ako
ako nagagalingan ako sa tuwa ako sa com skills ni Argentina also. Yun nga, nabalitaan ko si Iceland is so cute. Nakita niyo ba siya? Nag-release siya ng video last night, tapos she speaks fluent Japanese. Kakaaliw. So, sana they start looking at the European girls as well. Kasi sa European girls, ilan lang ang malakas. Pero gusto ko sana magkaroon ng spotlight even si Miss Finland. Parang I'm kind of drawn to her. And then Iceland, of course. If Coco Rica po, if Indonesia gets unplaced, hindi siya considered na El Tukuyo. Well, some will not consider her El Tukuyo, but of course, the Indonesians who might consider her El Tukuyo. So, ang importante, just wag na. Makasira pa tayo. Yun. Tita, naka-follow ka rin ba sa page na El Tukuyo Award? Oo. Actually, nakakausap ko siya paminsan-minsan. Yun. Tita, I like the pillowcase. Ayan na, nasabi ko na. You can get it at Shopee. If you watch my makeover, my room makeover video, I listed the items there. The links are there as well. Jobensky Sarmiento, Tita L, any chichis on BBP? Wala. Okay, chichi. I saw yung itinerary nila, yung schedule of activities nila this coming June, because as we all know, the finals will be on June 27. So nakita ko yung schedule of activities. Doable naman, hindi naman sobrang bongga kasi alam naman natin yung sitwasyon ngayon, pero nakita ko naman yung spacing ng activities, mukhang kakayanin naman this time. So I find it very promising. The girls just released their photos for the Silka campaign. Marami naman ng medyo nakinig na wag masyadong putok na putok ang makeup for a skincare brand. So, tingnan natin. Nakita ko, meron yatang national costume. Although hindi ko nabasa or hindi na-specify doon kung virtual to or may live audience. Yun. Tita, what do you think sa sapatos ni Sir Jojo Drape? Love. Gustong-gusto ko yung model na yon, yung that Jessa model. I really like it. And then I know that all the girls will get silver shoes, and then they can also pick one other pair depende dun sa choice na nila. So that's why may spectrum tayo ng choices. So they could go a little light or maybe a little darker depende sa skin tone nila. So yun, may palibreng pasapato si Sir Jojo. Ayan. Franco Esguerra, overall review nyo sa Rain ni Zozy. Well, sana talaga. I think nakagawa naman ako ng video nito noon. I was really very critical back then. But, kasi nga parang feeling ko, she also gave up. Bandang huli, hindi na rin siya ganun ka-active sa social media. Ngayon na lang ulit siya medyo nag-active-active. Kasi meron siyang role ngayon, malapit na ang Miss Universe. So, nang hinayang ako kasi syempre binida nila na magaling si Zozy sa kudaan eh. Tapos parang nakulangan ako dun sa mga naibigay nila kay Zozy na gigs and events. But at the same time, wala eh. Sitwasyon talaga eh. Wala tayong magawa eh. Humabol naman. Nakapag Latin Music Awards naman. Tita, anong say mo sa mabigat daw ang gown ni Ibihang? Ako, ang interpretation ko dyan, sana mabato. Ayoko naman ng mabigat na maraming fabric. Kung bibigatan nyo, sana bigatan nyo ng maraming bato, di ba? Tita, kamusta kaya si May na roommate ni Pia before na Miss Myanmar noong 2015? Oo nga eh. Wala, hindi natin alam kung kamusta sila doon. Pero sana naman safe sila. Even nga si Miss Myanmar ngayon, sana safe din. Wala na ako narinig. Mukhang hindi na rin talaga siya makakasali. Pero sinama pa siya doon sa isang video release nila. Ayun. Medyo babasahin ko lang guys kasi medyo paulit-ulit. Nagsawa ako kaka-report doon. Kung mga Indonesian troll pages yan, magsasawa ka talaga. Sa pagkakaintindi ko, medyo nagbabagal ang Instagram ngayon kasi parang
Skeleton Force yata sila, parang ganun. Parang narinig ko lang. Kasi may isa kaming fanay na nagtatrabaho yata sa Facebook. So, naichika sa amin na parang wala yata talagang function sa Instagram ngayon. Eme-eme lang yun. Yun. Nakita niyo po ba yung post ni Hector regarding sa leak na gown ni Rabia? Hindi ko nakita, pero walang magli-leak na gown, guys. Kapag makakita kayo ng ganun, isipin niyo na lang na parang it's a scheme na parang ilihis yung mga taong gustong pag-usapan yun. Katulad nung nangyari kay Rachel, di ba? Agad-agad tayong gumawa ng paraan para mailihis nila yung attention nila dun sa totoong na-leak na gown ni Rachel. So, ganun din yan ngayon. Walang nalileak na gown. Hindi natin alam kung ano yun. El Tukuyo ba means like robbed contestant? Yes. Acknowledge ko lang yung idea mo on IG regarding the idea na sleeping country might snatch the crown this year because a lot can do it from the European countries. Yeah. Okay, so the reason why I thought about this was because when they were in the middle of planning Miss Universe this year, there were talks that Miss Universe, siguro because of the failing ratings, that they, sat down and really, had a meeting, ano bang pwede nilang gawin? Are they missing on the glam factor? Are they missing on the other things? So I think they wanted to really revamp Miss Universe this year. That's why they got a glitzy venue. That's why a lot of people also assumed that they might also pick a winner who's like more on the glamorous side this time, as opposed to the IMG winners that they've been picking na parang very well-rounded spokesperson type. So I'm just thinking either they go with a glamazon this year or they go with a sleeper this year and just, I don't know, maybe milk the resources of the vote-rich countries or the Miss Universe crazy countries. So, baka naman, ibigay talaga nila sa sleeper this year just to like mix things up. Because that's the last thing I heard. Medyo gusto nilang ibahin yung selection, siguro yung reception sa Miss Universe also. Kasi mukhang nag-suffer ng gusto. Wait lang Tita, ano pang meaning ng tupad? Tupad balay? If you're Ilonggo or you're Bisaya, when you say tupad, it means katabi o kapitbahay. Tupad balay, kapitbahay mo. Alam nyo na yun. Any thoughts about the criteria for closed door interview? Actually, I don't even know what the actual criteria or the existing criteria is. Ang alam ko lang, kasi kay Gazini, nung nakausap ko siya, sa pagkakaintindi ko, okay naman yung mga tinanong kay Gazini. So, it was mostly parang personal questions, parang mga opinions niya on something. Si Kat, ganun din. So, feeling ko wala naman nagbago sa criteria. Kailangan lang talaga may impact ka dun sa mga magtatanong. So, kailangan dun pa lang, hindi ka na ninenervyos, kailangan makita na kaagad nila confident ka. Kasi paano pa kung malaking crowd yan, kung dun pa lang sa maliit na kwarto, hindi ka na confident, paano pa kung arena yan, di ba? Tita, pag-greet po here in Tabuk, sa Saudi Arabia, pageant season na po. O, tinan mo, pati sa Saudi, pageant season na sila. O, ayan. Pa-shoutout po, Tita Rally Joy Davelos, watching from Utah. Hello, Utah! Ayan, gising ang ating mga taga-Amerika ngayon. Kumusta kayo dyan? Ayan. Are Filipino fans toxic, King Tut? I think Filipino fans are toxic to a degree because Filipino fans have so much access to information, have so much access to technology, have so much access to social media, and Filipino fans, they have high standards, they nitpick. I mean, they're not really bashful in supporting a candidate, but they won't shy away from bringing a candidate down. So, that's the downside of being a Filipino fan. Wait lang Kailan po ang preliminary? Tinatanong ni Eros Aphrodite. Free ba to or may bayad para makapanood? Okay, so ganito.
merong partner ang Miss Universe ngayon. Hindi ko alam paano siya i-pronounce kasi it's in Chinese. IQIYI. Yun yung pangalan ng app. Please help me out how to pronounce it. Magbabayad ka ng minimal fee kung gusto mo, and then you get the perks, like makakapanood ka ng finals, makakapanood ka rin most likely ng prelims. Hindi ako sure sa prelims because the last time nagpa-pay-per-view sila sa prelims, so baka gawin nila yun. Wala pa silang ina-announce, pero most definitely yung finals may screen doon kung ayaw nyong mag-antay sa TV. I-screen nila doon sa web, sa app na yun. Ang binayaran ko, 29 pesos. That's for 1 month na limited offer lang yun kasi usually ang 1 month yata nila 99 pesos. So come June 2, tapos na naman ang Miss Universe no, 99 pesos na siya ulit. So ang gagawin ko, nag-subscribe ako, nagbayad ako ng 29 pesos. So depende kung itutuloy ko siya. Mukhang dami namang shows doon. Pero kung itutuloy ko siya, yun, magna 99 pesos a month siya. Kung hindi naman, pwede kong i-cancel anytime. So, subscribe ako yesterday just in time for May 17. So, try mo na rin, Eros Aphrodite, kasi baka doon tayo magkaroon ng access paano makakapanood ng preliminary competition. DLL, na-in-love ako sa new background. Very inviting. Ay! May tulog! Hi! Si Ponyo pala. Isa sa mga prinsesa dito. Ayan. Oy! Si Denise Hison, tita. Thank you sa pabugaw with the heart. Si Denise nga pala, ang nakasungkit ng Diyos. Isa sa mga nabugaw na dito. Ayan. Ano pa ba mga hindi natin nasasagot? Francis Nimeno, tita, may points po ba ang glam pics ng mga kandidato or may impact ba yun sa placement? Guys, wala. These glam pics, at itong mga wardrobe paandar na to, these are for us, pageant fans. Para maramdaman natin yung glamour, para malamdaman natin na yung beauty pageant side of things, but it will not matter pagdating sa, wala silang points doon pagdating sa final judging. Nakakatulong siya kasi parang, of course, it sets the platform, it introduces you to a wider audience, and then magkakaroon ka ng recall because of that. So parang hindi ka obscure na candidate. So that's why paramihan ng paandar, mas bukang bibig ng tao. So it's just really for recognition sa side natin. Wala yung kinalaman. Kasi alam nyo guys, kahit na gaano kagrabe ang paandar nyo, kung hindi kayo magpo-perform or hindi kayo, kumbaga yung mga judges sa Miss Universe, hindi nyo kasi pwedeng ibudol yan eh. I mean, syempre, may paisa-isa na talagang papaboran yung isang kandidata dahil most likely kababayan niya. But collectively, hindi mo sila mabubudol ng mga paandar mo sa wardrobe at saka sa photo shoots. Pero ginagawa to ng mga girls, ginagawa to ng mga team nila para mapasaya tayo. Para nakikita natin yung progress nila. Because photos are actually a form of a progress report. Yun. Hello, Daniel Domondon. Hello po, Ate Lavinia. Ate, I like that. I'm Dane, watching from Malaysia. Sa tingin niyo po, bakit mostly ng mga pictorials ni Amanda ay naka-live? Ano po ang updates kay Miss Rabia? Okay, so with Amanda kasi, it's a big deal for the Thais. They have been working so hard to get that third crown. And they have had really strong candidates in the past. Palagi lang may kulang. Now, one of the branding or one of the things that they constantly do is to partner with fashion houses, with high-end labels, kasi may availability sa Thailand. Now, kung palagi siyang may pictorial, palaging naka-live, kasi talagang kasama yun ng branding nila. They want the Miss Universe Thailand to be not just a candidate for a beauty pageant, but to also bridge the gap between pageantry and fashion. So, kung siya yung representative, para naman mahikayat itong mga fashion brands na to at para rin makita on her yung mga items na to, it's well documented. So, isa to sa mga, kumbaga kanya-kanya tayo ng way. Siguro nakakasindak sa ibang tao yung technical preparation pagdating sa featuring Amanda. But at the same time,
may resources kasi silang gawin yun. I'm sure kung meron sa atin at allowed sa atin, you know, we'd probably do the same thing. Yun. Tita, ibuga mo naman ako. Benz Rayleigh Isip. Single and ready to mingle. Baka gusto niyo siyang i-mention, gusto niyo siyang i-check out. Ayan. Available daw siya. Ayun. Nasagot ko na yan. Tita, ba't di ka na nag-oola? Kasi sa dati ko pang ano yun eh. Sa dati ko pang channel yun. So, nag-oola pa naman ako. Sa mga friends. Tita, may bago na namang Hanash the Sovereign. Tinatanong ni, sinasabi ni Team Pilipinas, talaga ba? Interested pa ba kayo? Yun lang naman yun eh. Nasagot ko na yan. Okay. Tita B, may tinatanong. Akala ko may tinatanong si Tita B. May dinidiscuss lang pala siya. Ayun. Okay. Bakit santolan ang tawag sa bansa ni Manding? Ano ba to? Q&A? Gyros. Kasi nung time na yun, di ba kasi dun sa bansa nila, talamak yung sexual realignment. So, minsan kasi kapag sobrang ganda or sobrang perfect ng kandidata, napagkakamalan na nasa ibang team or ibang gender, kaya naging moniker na yung santolan. Santol dahil sa parte ng lalaki na malasantol. Yon. Ay! Fabrizio! Grazia! Thank you! Ayan. Okay na tayo sa santolan. Hirap nung sagutin yun. Pero dahil doon. Kasi nga mukhang mukhang trans, mukhang ayos na ayos. Kaya santolan, di ba? Klaro na. Pa yan, iniipit nyo ako. Yung mga terms na ganyan, maglalabas na nga ako ng glossary sa susunod. Set sa lalim, ayun, nasagot ko na yun. Hindi ako active guys sa Facebook Kumbaga I use Facebook para lang dump ng mga photos o kaya naman ng video, pero hindi ako active doon. Si El Tucuyo mas nakakausap ko sa IG. Ay, ganun ba? I'm so sorry, Sir Robato. Oo, RIP daw sa mom niya na nasa Calapan, who passed away this week. Ay, ganun ba? Kasi medyo may edad na rin eh. Kaya rin siguro, sabi ni Jel. Ayan. Tennessee V, Robotology is okay in Mindoro now. His mom passed away a few days ago. I'm so sorry. I'll try to message him later. May ganun pala. Ay. Danilo Olarte, I have a feeling na ang mananalo ngayon ay yung candidate na hindi galing sa malakas at expected na candidate. Actually, ako rin. Parang may ganun din ako na nafe-feel. Parang lang naman. Hindi natin alam. Antayin natin sa prelims. Doon kasi talaga magkakaalaman. Andre, although mukhang magiging blingy-blingy gown ni Rabia, I really want to see her in a corset style with the wrap skirt of Versace. Tulad ng nasuot ni Kim K once. Ayan. Push natin yan. Doon tayo sexy. ZJA, green gown. Green gown would also look great too. Actually, si Rabia, maganda siya sa green. And then recently na-mention ko na maganda rin siya sa blue. Nagbo-bloom siya sa blue. Right, Lindsay? Lindsay po. Ayan. Tita, magko-compete pa ba si Miss Myanmar, Gibson Jake? Parang hindi na eh. Kasi parang hindi na siya nakahabol. Wala na rin ako masyado narinig na buzz. Although yun nga, sinama pa rin siya sa isang video. Ayun. Ay!
Fabricio, thank you again. What's your favorite look from Rabia? I mentioned this before. I really like the pink one and the blue one, the most recent one, the one that looked like a floating stingray. Ganda. Tita, may chismis ka bang nakuha ko sino-sino judges? Actually, wale. Pero at one point, medyo uminga yung chismis na si Kat daw. Pero parang alam ko naman na hindi. Kasi, di ba at one point parang galing siya ng Mactan. Tapos, hindi ko rin alam kung tuloy ba or pumunta na ba siya ng Australia or nakabalik na ba. Wala naman ako naririnig pa. RJ Baluca. Hi, Tita. Hello. Ayan. Nico Flores. Tita, if you were to choose a gown designer para kay Rabia, who would you choose? Ezra or Fernie Amato? Both. Wala naman. Kasi parang medyo same style lang din naman sila eh. So, gusto ko lang magandang fit for Rabia. Kumbaga, yung gown na niyari talaga para sa kanya. Tita, agree ka ba kung si Eliza ang i-appoint sa 2021? Oo naman, agree ako. I'm a big Eliza fan. Ang problema ko lang dyan is, Eliza of course is nowhere near the runner-up position. So siguro bago mai-appoint si Eliza, aalma muna yung mga na-i-appoint sa runner-up position. And apart from that, I don't think Eliza is interested anymore. Kasi si Eliza talagang busy na siya dun sa farm work niya. Talagang yun yung calling niya. Thoughts mo if ever may cape yung gown ni Rabia? Okay lang naman, pero medyo sawa na kasi ako sa gown na may cape type eh. So, sana ibang, gusto ko talaga yung skin, yung mas classy, pero pwedeng ilaban sa MGI. Alam niyo yun? Gusto ko kasi nasabi naman ni Rabia, trinabaho niya talaga yung katawan niya. So, ba't niya itatago? Diba? Yun talaga yung finocus daw kasi niya. Black gown naman actually. Pero parang, alam niyo, favorite ko na black gown, yung Versace nung 1994 kay Miss Italy. Yun pa pala, yung Italy this year, parang ang lakas din niya, ang ganda ng katawan, parang ang ganda rin ng personality. Miss Foxy Webb, salamat. I'm for Australia, India, and Philippines, final top 3. Lakas nung tatlong yun, yung sa kudaan. Of course, there's that Indian blood. Alam naman natin, makuda yun. Pero, si Miss Australia, parang feeling ko papasok kasi wala non-stop may sinasabi. Kumbaga may say. Hindi hangin. Tita, I miss your collab with Adam Henato. It was fun to watch. Ano ka ba? Busy-busyhan si Adam ngayon. Ang dami niyang project. Ang dami niyang mga hinahabol sa buhay. Kasi nga, di ba, nag-interview siya ng mga candidates. So, alam nyo guys, meron akong live sesh with Mars France on Tuesday. Si Adam naman Monday if I'm not mistaken. And then Gian, Jason, as well as Sir Norman in the following days. So, hindi kami magkikita-kita ng face-to-face virtually. Pero meron kaming mga hanash with Mars France next week. Yan. Tita, pa-shoutout from Tagaytay City. Uy, si Jovensky, kamusta dyan? Gusto ko bumalik ng Tagaytay, ang daming lafa. Gwen Tabada, hair up or hair down? Ooh, can I choose both kung kakayanin niya? Tita, sino raw ang performer this year? Wala rumors lang, dudes eh. Sabi nila meron daw parang Latin band, tapos sabi nila either si Selena Gomez daw or si Dua Lipa, pero wala pa silang announcement. Bulong-bulong lang. Pa-shoutout po, Tita Lavinia, tinasabi ni Ranuel Capacite. Okay, Matthew Baboa. Tita, anong say mo na may grammatical errors daw si Rabia? Wala akong kasi unang-una, sino ang nagsasabi niyan? Because if it's the Indonesians, nakakahiya naman sa kanila, diba? Ang daming grammatical errors ni ate, kamusta naman sila? But if it's the Filipinos, it doesn't matter. Look, I was an English teacher.
kung ako, kaya kong i-let go ang grammatical errors, I'm sure kakayanin nyo rin. Alam nyo yun? The point is, yung gusto mong mensahe, kaya mong ibahagi ng malinaw. Does it matter kung medyo may kulang ka? Kasi wala ka naman sa trabaho na kailangan perfect yung grammar mo eh. Kung ang trabaho mo is to inspire, kung ang trabaho mo is to be a spokesperson, kung ang trabaho mo is to look beautiful, look presentable, represent a brand, hindi mo kailangan maging super galing sa English, hindi mo kailangan maging super galing sa grammar at syntax. This is one of the things na natutunan ko sa tagal kong nagko-cover ng pageant. So, hindi na ako grabe pagdating sa grammar. Right, Elliot? Ayun. So, kahiya naman sa kanila, 'di ba? Kinilabutan ako na sinabi mong yellow ang gown. Yellow gold ang bet mo na gown. Gusto ko talaga mag-glitter si Rabia kasi kung yellow yung gown niya na gusto natin, tapos sinasabi niya mabigat, which means ang iniisip ko mabato, o di ba? Ang kinang-kinang nun. Tita, what are your thoughts about Miss USA? Parang hindi siya masyadong maingay. You know, she's very pretty. Kaso lang, I find her like more on the timid side. Marami nagsasabi, baka bigla siyang aariba, USA is USA. Makakapasok naman, of course, si USA. And may key din naman siya. Kaso lang kung hindi pa ako convinced na kapanapanalo siya. Kasi yun nga, medyo hindi rin siya masyadong maingay. Tapos pag gumagawa siya ng contents, parang feeling mo, nung magawa nang matapos na nga lang. Ewan ko lang feeling ko lang, sa akin lang yun. Pero yung ganda, yung youthfulness, gusto ko na na-maintain niya. Very fresh. Okay, wait lang, medyo magkaka same lang. Tita, sino po ang top 5 leaderboard ninyo? Naku, hindi ako nagpapaganyan eh. Pasensya na, King J. Palagi akong non-committal. Si Gazini, Tita. Actually, gustong-gusto ko pala si Gazini para sa Supra. Kaso lang di na yata interesado si Bagets eh. Ano daw? Tita, ask ko lang po, do you think mas bagay si Amanda Obdam sa wildcard? Actually, hindi natin pwede kasi i-discredit yung wildcard na yan. Uy, si Dragonfly, love the cats. Marami ba? Ay, may isa nahagip dito, yung isa hindi pa nahahagip. Thank you! Ayun. Nahagip doon. Nandito sila actually. Nag-aircon kami kasi sobrang init. Kaya dito sila tulog. So yun nga, pagdating kasi sa wildcard, hindi natin kasi alam. Because I know a lot of you feel like when somebody is put in the wildcard, parang ang ano nun, parang ang negative nun. Hindi ba ako makakapasok sa sarili kong grouping? Unang-una, hindi pa sila nag-a-announce kung itutuloy nila yung continental grouping. Pangalawa, kahit na wildcard yan, at kahit na fan vote yan, Kebs, basta makapasok ako, ako pa, Kels. 'Di ba? Kung bansa ko yun, push yan. Magbakbaka na lang tayo pag nakapasok na sa semifinals. Okay. Tita, magla-live ka ba during the, tinatanong ni KR Gerani, Tita, magla-live ka ba during the competition on May 17th? I will not go on live, but I will after the competition. Is that cool with you? Kasi ayoko naman na mahati yung attention ninyo, nanunood kayo, tas nanunood ako. So, I'll do a live sesh immediately after we finish. So, that's gonna go the same for the prelims. If I get to have access to watch the prelims, I will go live as well. And then, so, ang mangyayari niyan, ang gagawin ko, magpapa-live tayo kasi i-intensify na natin tong coverage natin ng Miss Universe. So, ang gagawin natin ito,
siguro this week, siguro next Sunday ulit or Thursday. Hindi pa ako maka-decide, but this week, mag-iipon muna tayo ng pag-uusapan ng chismisan and then magpa-live tayo. After ng prelims, so papalive ako. After ng finals, papalive ako. Ayan. Hola, tita! Me gustan two videos watching from Barcelona, Sorsogon. Akalain mo yun, may Barcelona sa Sorsogon. Proxima Centauri. Thank you! Ayan. Naku, si Asher. Lindsay, magpasalamat ka kay Asher. Magandang hapon, Tita L. Petty question lang sa akin. Ay, ayun, nasagot ko na pala yan. Award! Ayun. Tita, mag-i-interview ka ng international candidates. Naku, hindi na siguro kasi wala na akong time. Tsaka, medyo, hindi naman ako ganun ka-effective. Nag-try naman akong i-interview sila. Kaso lang yung iba kasi masyado nang busy. So, hindi na nila ako nasagot. Sa Rita Reth na lang. Okay. James Yap, ano pong problema ng Pinoys with the sovereign? Sorry, hindi na ako updated na ako. Lumang balita na yan. Hindi siguro parang pinag-eksperimentohan yata si Rabia or something. Parang ganun. Dragon Pie! Thank you! Cute! It's a samurai kitty! Ayan, may mga questions. Okay, wait lang. Tita, bakit wala yung isang runner-up sa isang advertisement, Fadel? If you're referring to Michelle Gumabaw, hindi ako masyadong sure kasi hindi ko alam kung mas meron siyang pinaprioritize ng ibang projects o kaya naman talagang medyo gusto niya nang lumayo dun sa branding ng Miss Universe Philippines after nung very public na announcements niya. But I think okay, parang good terms naman sila yata. I'm not sure, hindi ako sure. Pero I would understand kung bakit medyo lalayo siya. What do you think ang bagay sa hairstyle dati ni Elizabeth Clancy sa MGI Finals kay Rabia? Uy, cute din, no? Parang very 1960s, very Gloria Diaz. Diba? Jeff Baldoque, Tita Lavinia, do you think that pageantry has become toxic, especially here in Asia and Southeast Asia? Yes, because now we can communicate more in English, now we have access to social media, and now we're also being very, very competitive. Of course, we are at a position, everybody wants to bring us down because we're doing really very well in pageantry, and of course our other neighbors are catching up really fast. So I would understand why the level of toxicity has gotten to like such a scale, kasi nga masyado na tayong invested, gumagaling tayong lahat. Question lang po, yung Miss runner-up na Pinay sa Miss USA Universe, ano sa inyo pag sumali sa MUP? Yung bago, yung taga Indiana or Idaho. Alam mo, wala na kasi akong opinion dyan kung sasali sila. Kasi ang kailangan munang mauna dyan is may papeles ba silang sumali. Kasi hindi na sa akin yan whether okay sa akin or hindi. Okay lahat yan. Pero kailangan pulido papeles natin, di ba? Ayaw naman natin katulad noon sa MGI na bilang nag-fly tapos nawala, di ba? Yun. Tita, lahat ng ini-interview na nanalo, ay, kung ganun, matakot na tayo kay Sarita Reth ng Cambodia. Siya lang ang na-interview ko. Patay. Luis Lalunyo, na-site niyo na po ba yung natcos ni Rabia? Hindi pa po. Aesthetic BLK. Tita, pupunta ba si Shamsi sa US? Naku, yan ang hindi ko na itanong. Yan ang hindi ko alam. Pasensya na. Wala naman yatang word. Ay! Si Asher! Kala ko dalawa Asher Ditay. Hindi, ikaw lang. Maraming salamat. Sorb na naman, 1 kilo ma. Hindi, kalahating kilo pala, kalahating kilo. Mag-thank you ka kay Asher. Mag-thank you ka. Thank you. Ayaw niya mag-thank you, pero thank you daw. Ayan.
So, hindi ko pa siya nasa site. Hindi na rin ako masyado nagtanong. Watching from Valenzuela! Sobrang init siguro dyan. Ayun. Tita, sino po kaya ang papasok sa top 10? Thailand or Indonesia? Sino ang mas tinik kay Rabia sa dalawa? Doon ako kay Thailand pa rin. Kasi guys, kahit na feeling nyo hindi okay si Amanda sa inyo o ano nararamdaman nyo, alam nyo oras na ng Thailand. Dami na nilang investment dito. Nag-antay na rin sila ng ilang taon. Ilang taon na rin sila nagpo-perform. So ako, mas natitinikan ako kay Thailand kasi grabe yung preparation nila. Grabe rin naman yung preparation ng Indonesia. Pero kung sa oras din lang, parang mas marami naman ang na-effort ng Thailand. For me lang. For me lang naman. Jobet, 1990, hulaan ko kailan ka pinanganak. Tita, for me, malakas po ang laban ni India. Ang lakas ng laban ni India. Unang-una, nagka-COVID siya. Pangalawa, may advocacy siya tungkol sa mga farmers. Marunong mag-English, maganda ang fez, katawan, marunong maglakad, marunong mag-project. Sa pagkakaintindi ko, medyo hindi yata siya ganun ka-supported ng organization. Hindi ako sure masyado. Pero ang daming on board kay Miss India actually. So, antayin natin yan pag nakarating na siya. Alam ko, tapos na yung biyahe niya or nandun na talaga siya ngayon. Thoughts on South Africa. Cute siya. Mukhang maayos din yung preparation niya. Kaso lang, dami rin kasing malalakas ngayon eh. So, feeling ko pasok pa rin naman siya kasi iilan lang sila sa South Africa, sa African region ngayon. Tita, do you think overexposed na si Rabia sa social media? Tinatanong ni Peter Omar Mendoza. Mauubusan ba ng pasabog? I hope not. No, I don't think she's overexposed kasi may mga araw naman na halos wala tayong naririnig sa kanya. Nasa space naman nila accordingly yung mga appearances niya. And then when she makes an appearance, katulad yung mga maliliit na mga pa-videos niya, hindi naman sobrang haba na we can't do anything about the guestings, kasi di ba nagrereklamo nga kayo na wala siya sa nagrereklamo kayo pag wala siya sa mga videos ng Miss Universe. Tapos ngayon na meron siyang mga videos overexposed. So ako hindi naman. Tama lang kasi sa pagkakaintindi ko, hindi talaga ganun karami talaga yung mga photo shoots niya. So they have to space the release of the photo shoots accordingly para hindi rin sila maubusan. So meron pa tayong mga shoots na hindi pa nakikita, nakita ko na pero hindi pa nila na i-release. So, may mga aabangan pa kayo. And of course, there were a number of photo shoots that they did sa LA na hindi pa rin nare-release. So, feeling ko, between today up until May 17, may bala pa na mailalabas. Tita, nagkaroon po ba kayo ng reaction video tulad nung 2018 kay Kat? Kahit hindi real time? Iba kasi yung sitwasyon ko noon kasi syempre full production yun, may production team yun. So ngayon mano-mano ko, I only have one phone. I have a very minimalist vlogging setup ngayon. So what I'm going to do na lang is I'm going to do a live sesh with you like this after the finals, and then I'm gonna do my regular review. Yung alam kong inaabangan ninyo, the good, the bad, and the ugly. Gagawa tayo. Yun. So, wait lang guys ha. Wait lang. Puta.
I'm back! Sa. Yan. Tita Lav, SKL International Studies din si The Sovereign. Ganun ba? Pwede, dapat alam niyo yung diplomacy. Chas! Next. Okay. Wait lang ha, medyo nagkakapareho yung questions. Ito. Hindi ko ito. Wala akong ganyang option. Yung jowa ko parang manager eh. Siya nagre-remind sa akin kung sino yung mga babatiin. It's time to shine. Si John Smith. Tita, magsasama po ba si Miss Singapore at Rabia sa USA kina Miss O? Adrian Carlo Pablicon. Yan ang actually hindi ko alam. Kasi, kung normal sana, dapat ang magkakasama si Nepal, si Singapore, tsaka si Rabia. Kasi, same creative director. Pero hindi ko lang alam kung mag-aabot sila. Yun. Bianca B, the only problem with MUT.org is that they haven't chosen the right girl just yet. Kasi honestly, ang feeling ko kasi sa MUT.org, kumbaga nag-i-invest sila sa appearance. So, hindi lang yung physical appearance, pati yung pag-present nila physically. So, yun, kasama na yung wardrobe, kasama yung personality development, kasama yung anything pertaining to the physical aspect. Now, hindi mo rin naman masabi na hindi sila nag-prepare sa pasarela, hindi sila nag-prepare sa Q&A, kasi nakikita mo, nag-prepare naman sila. Pero somehow, I just feel na yung focus nila, hindi doon. Kasi ako feeling ko innately yung mga ties naman, they're fashionable on their own. So, yung elegance factor, nasa kanila na naman talaga eh. Kaso lang yung focus lang talaga siguro. Hindi kasi rin sila masyado rin nakikinig sa mga naririnig sa social media kasi nga they're very independent when they think about these things. So, siguro ang feeling nila talaga na makaka-advance sa kanila is yung physical aspect, yung talagang may wow factor. So, sana umabot sila sa point na medyo mag-recalibrate sila tapos kasi ganyan din naman yung mga ibang bansa eh. Even sa Pilipinas noon, di ba ganun din bago tayo talagang umariba sa Q&A. James Santos, ano pong masasabi mo kay Miss Universe Malaysia? Gusto ko siya. She's very elegant. Ang eloquent niya magsalita, kalma-kalma lang siya. Sana magtuloy-tuloy lang yung malinis na styling. Kasi nag-release sila ng mga footages niya nung sinuot niya yung gagamitin niya evening gown. Ang linis ng itsura niya, ang elegant ng itsura niya. So, sayang kung yung mga tipo ng ganun, may elbow lang. Diba? Nang mas malakas na bansa, tas parang medyo hangin lang na. Sama ako ba? Charmaine, pasensya, wala akong alam kung sinong roomie ni Rabia. And I'm not even sure kung magkakaroon sila ng roomie. Kasi alam mo naman, kasagsagan ng COVID pa rin. Tita, convinced ka na po ba sa interviews ni Rabia? Hindi na kayo nakukulangan just in case pagdating sa Q&A, Janina Pearl. Hindi naman ako ever nakulangan sa Q&A ni Rabia. At one point, sobrang nasobrahan nga ako sa Q&A niya. So, ang ganda na ngayon kasi nagpo-pull back na siya. Sa pagkakaintindi ko, nanonotice nyo na rin na hindi na nanlilisik yung mata niya. Tsaka, alam nyo, si Rabia ngayon, ang benta-benta niya sa maraming foreign vloggers. And they notice na may gravitas siya magsalita. And for me, that's really important because at least we don't have to keep on convincing ourselves na, oh, we have a strong candidate and she can speak well. We have these other folks. Some of them don't even really know what's going on in pageantry, and yet they notice the strength in how Rabia answer questions. So, kung ano man ang style ni Rabia, it doesn't matter if you think it's too much.
What matters is kung gaano kabigat yung sinasabi niya. Kung tagos sa laman ba yan, nananayo na babalahibo niya yan, yun ang importante dun. Serendipity Hill. Amanda is marketable, let's face it. She's definitely a strong contender, but so is Rabia. So wapakils na tayo sa shupit bahay. Ganun lang dapat tayo. Nasabi ko na yan kahapon, bakit pa kayo matatakot? For those of you who aren't on Titas of Pageantry, I had like a long rant yesterday. Una-una, hindi kayo dapat matakot. To the point na tatapakan nyo si Amanda. Kasi wala tayong magagawa, branding niya yun. The same way branding natin ang magdala ng Filipino designer sa international stage. So, hindi naman tayo kinukuyog na puro local designers ang meron tayo. So, wag natin din kuyugin kung ang gusto nila, international brands. Kasi, hindi naman yan nakaawa ni Amanda, guys. Sila yung lumapit. Sila yung gusto magdamit kay Amanda. So, kanya-kanyang style tayo. Sa akin lang, kung nauumay kayo kay Amanda, huwag niyong tingnan. Diba? Huwag niyo nang punahin. Kasi like ako, supportive ako kay Amanda from day one. Kasi nga, gets ko na marketable siya. So, hindi man siya perfect sa lahat ng aspects, pero nagigets ko yung market value niya. So, si Amanda kasi hindi na siya nawala sa limelight from the time that she was crowned. So, ang hirap ngayon kasi parang lahat ng gawin niya ngayon, wala na masyadong impact. Kasi nag-antay kayo, hindi ka ba nakakita ng transformation period, yung alam mo medyo nawala in between. Tuloy-tuloy kasi, so parang, hindi mo siya na-miss. Wala kang ilulook forward to. Hindi ka na magugulat. Kasi, maganda siya palagi, sagad-sagara na. So, wala akong pake kung sobrang dami ng branded items niya. Kasi sabi ko nga, naawa ako sa kanya. Hindi dahil kawawa siya o kinakawawa siya. Naawa ako sa kanya kasi alam ko yung hirap physically na magbibitbit ka ng maraming gamit. You will be held accountable for these items. Some of these items aren't cheap. In fact, they're very expensive. So, yun nangyari sa kanya, papunta pa lang siya ng airport, she had 3 changes. So, there is pressure, of course, to keep up with the lookbook, to keep up with the wardrobe choices, to make sure that she features these designers and features the creators. So, parang sabayan pa yan sa iisipin niya na kung tutuusin dapat nagko-compete na lang siya. Gets nyo? So, yun ang concern ko on my end. Hindi ako naawa sa kanya. Kasi ba't ka maaawa? Ang dami-daming mga binibigay sa kanya na perks. I mean, sino ba namang babae ang hindi gustong magsuot ng Louboutins or Jimmy Choos or magbitbit ng Chanel or kung ano-ano man. Babaihan di ba? Intindihin nyo, babaihan. Gusto talaga ng mga babae yung ganyan. Pero yung added task na mag-i-empake ka, magre-repack ka, mag-archive ka, tapos, mapapraning ka kung nawala mo ba o hindi, kung napack mo ba ng maayos o hindi, magkikeep track ka pa. So, dun ko nafe-feel na ang tedious nung ginawa niya, lalo na sa sitwasyon natin ngayon. But other than that, Kebs, bala siya. Saya-saya niya. Fashion show siya, dun tayo. Diba? Tita, Rabia kasi would always say to be able to repetitively, nagagasgas na, what do you think? You know what? Whenever I do these videos for you, I don't even realize I say the same things as well. So, ganun talaga. May mga bagay talaga na medyo nasa mannerisms mo na. Like, hindi ko na-realize up until nag-e-edit na ako. So, unfortunately kay Rabia, yung mga ganung interviews, hindi mo na mai-edit in between. So, yung mga ganyan, hayaan nyo na lang. Kasi diba, dun tayo sa weight ng sinasabi palagi. Seth143, I love you. Ang ganda ng setup ng bahay mo, tita. As in, plano ko gayahin. Oh, push mo yan. Ito naman, iisang halaman lang eh. Pero actually, ang cozy nitong lugar namin, kasi yung taas ko, kama na namin yan, that's a loft. Kaya kami naglagay ng maliit na couch dito. Kasi ang plano ko naman, pag mayaman ako, TV naman, ilalagay ko naman dito. Para
who knows, by December, baka naman dito na tayo manunood ng Miss Universe kung talagang push na push yung 70th edition. Yun. Aris Abisami, salamat! Love the boho chic makeover. Thank you. Pinush ko talaga yan. Pero yung totoo, tita, meron talaga tayong fighting chance sa Corona this year. Sino ang pinakamahigpit na kalaban ni Rabia? Alam nyo, meron. Kasi kung tutuusin, tayo yata yung leading dun sa parang pustahan nila sa Vegas, if I'm not mistaken. So, the mere fact na nilalagay pa rin nila tayo dyan, kahit na 10 taon na tayong nakakapasok sa semifinals o kaya nananalo, ibig sabihin may laban tayo. Kasi guys, hindi naman illegal na lumaban just because nanalo ka na ng Corona in less than 5 years. So, hanggat nandyan yung chance na yan, i-push natin yan. Kung kapanapanalo ba Kebs, kung last year tayo nanalo o 2 years ago, kung kakayanin, di sige, ipanalo na yan. Joe Bet, do you think Luz Shera will be coaching MU candidates this year? Kasi wala na po siya sa Miss USA. Also, I love Miss Nepal, kamukha ni Lara Kigaman. I love Miss Nepal. Luz Shera, sa pagkakaintindi ko, hindi na. Kasi iba na rin yung network ngayon. Alam ko kasi si Luz Shera ang hire sa kanya yung Fox, hindi naman talaga MU. So, hindi na siya magiging involved ngayon. Ayun. Thoughts on how Rabia delivers her Q&A? I am Albert Husay. I'm hoping Rabia will focus more on direct to the point and spontaneous answers. I like spontaneous answers, but I also like Rabia's way of taking her time, making hugot, and then making sure that she delivers these lines na parang pang Nora Honor, pang Vilma Santos. Gusto ko yung mga hugot na ganun So, push lang ni Rabia kung ano yung ginagawa niya kasi I think it's really resonating well with the international pageant watchers. Francis Gascon, hello! Where are you from? From the other side of the world. Hello, thank you. I always watch your videos, Tita. I am a fan. Thank you so much. Inaayos natin yan para sa inyo. And I'm really glad that you're liking the set. I'm also glad that you like the other room. Excited ako. Kasi, you remember where we started? We started with just a wall na may sticker ng wood. And then, meron akong set na parang merong fake grass. And then, meron akong set na parang nilagyan ko ng fairy lights. And then, meron akong set na parang bookshelf. So, natutuwa ako sa progression kasi pag ina-announce ko sa inyo na may aayusin ako, medyo matagal lang, pero naaayos naman. Ronaldo Oro, Tita, what can you say sa mga up-close na mga candidates? Sino po sa kanila ang umaangat sa inyo? Naku, si Nepal, angat na angat talaga sa akin. Sayang. Sana mas malakas yung sash para talagang mas confident tayong sabihin na masungkit ni Nepal to. Tita, hindi ba overkill sa Pinoy sponsor at lagi pang nakadikit sa kanila si Rabia? Unfair yata sa ibang candidates. Well, sino ba sponsor? Yung Lazada, wala tayong magagawa doon. Kasi, di ba, dito pa lang sa Pilipinas, involved na si Rabia sa kanila. Si Miss O naman, wala rin na akong masyadong makitang hindi maganda doon. Kasi, sponsor sila guys, hindi naman sila yung judge. And of course, kababayan nila yan, talagang ibibigyan talaga nila ng magandang welcome. But of course, these people naman guys are not idiots. Gets naman nila na hindi sila pwedeng dumikit ng dumikit sa iisang kandidata lang. That's why you see them, may mga interview with Miss Indonesia, may mga session with Thailand, na-imbita si Miss El Salvador. So parang gumagawa rin naman sila ng effort na mag-ikot sa ibang kandidata. Pero sa atin, of course, matik na yun. Kasi Pilipino So, doon tayo. Alam naman natin na pupunta tayo sa ibang bansa. Yung mga kapwa Pilipino rin naman natin ang sasalubong sa atin.
BL Lover PH. Hi Tita, given that there are a lot of strong candidates, what could be the determining factor for someone to win? A stellar performance. I think a stellar performance trumps hot picks and preconceived notions about a specific candidate. So, another thing, of course, is attitude also. So, kailangan workable ka, kailangan may potential ka. Maganda yung may marketability, and then maganda talaga kapag, di ba, wala sa radar natin si Zozibini. Aminin nyo yan. Wala sa radar natin. Pero umariba kasi maganda yung performance. So, wala tayong mahisilip doon kahit na hindi natin gusto yung resulta, kahit na meron tayong mga manok, pero wala tayong masasabi doon sa performance ni Zozibini, di ba? Tita, is Zozibini the longest reigning MU and will her successor have the shortest reign? There is a strong possibility that that could happen. Tita, sa pasabog ni Miss Iloilo, sa Binibini, yung sa Silka, do you think na may makukuha siya na Miss International? Which is swak naman, di ba? Posible. Umaari ba si Karen Lori ngayon? So, actually, hindi pa natin masyado maiisip yan up until matapos si Miss Universe. Pero, kung ngayon pa lang umaari ba si Karen Lori, ituloy niya lang yung momentum na yan. Kasi, syempre, wala na rin si Vicky sa picture. Medyo naghahanap na tayo ng ibang pagbabalingan natin ng atensyon, kung sino yung pwede nating ilaban sa Miss International. Ang lakas ng recall para kay Karen Lori ng Iloilo na isabak sa Miss International. Tita, talking about Miss India, do you think that a sympathy voting due to her country state right now might play a role in winning her a title? It could. It could. But then again, I always feel that Miss Universe is still performance-based, so we cannot just speculate whether it's a business decision or it's a decision to appease maybe a government or a group of people, but wala kasi tayong hard facts pagdating dyan eh. So that's why we have to hold on to the fact that they will choose the rightful winner based on how she performed on stage. Jowa reveal. Ano ba? Punta ka na lang sa punta ka na lang sa IG ko. May mga mailang-ilang jowa. Ayun. Ano pa ba? Jordy Krish, Tita, pasagot naman. Thoughts kay Miss You Updates na may 5 national directors daw na nakakausap. Okay. So, sa mga established na admins, o kaya naman sa mga admins lang din talaga, di naman natin maiiwasan yan na talagang meron mga contact sa mga mas matataas na tao, whether mga national directors yan, o kaya naman mga head stylist, o kaya yung mga kandidata mismo. So, hindi ko maiaalis sa kanya na, oo nga, baka nga naman meron siyang contact. Kaso lang, hindi lang din kasi masyadong maganda kung isusplok mo masyado na, lalo na kung national directors, kasi yung trust value, yung trust factor nun sa national directors na parang, ba't ka spluk ng spluk sa isang admin na mga dapat pinag-uusapan natin na tayo-tayo lang. Kaya kung ako sana si Miss You Updates, hindi ko na masyadong binida yun. Kasi ang tingin ngayon ng mga tao, sino yung mga national directors na yun? At saka bakit nagpapasa sila ng information sa'yo? Diba? Parang naging spokesperson katuloy ng mga national directors na yun. Pero again, yung mga taong nakakausap ninyo, na nagiging close, o kaya naman yung nakakagaanan nyo ng loob, hindi mo na rin kasi ma-filter yan eh, lalo na pag medyo matagal ka na rin nag-admin, nagkakaroon ka na rin talaga ng mga kaibigan. Jarius, are you in favor of appointing Bella Ismael as our Miss Universe candidate? What do you think are her strengths and things to improve on? Kachika ko lang yan kahapon. Binati namin kasi nagpa-vote kami. Nagkamali ata siya ng voting. Siguro nagpanic siya na parang, inaasar ko, next time ikaw na yung pag-vote namin
Tatawa lang siya. So, aware naman siya na merong talks na baka i-appoint siya. So, siguro on her Bella's part, nag-aantay din lang siya kung ano ba yung magiging final decision ng organization. Sabi ko lang, just in case ikaw ang kalabitin, ready kami. Ready kami na suportahan ka. Strength ni Bella, innate elegance, marunong magsalita, marunong ipresenta yung sarili niya. She's very fashionable as well. May resources, may paghuhugutan, the pedigree is there, and then the pasarela, of course, and the movements are there. Things to improve on. Nasabi ko na rin to kay Bella noon. Konting masa pa. Kasi medyo, ang alta kasi talaga ng dating ni Bella. So, would be nice to really bring her down to our level para mas maging accessible siya. Para mas kachismisa natin. Di ba? John Smith! Kasi si Pocahontas. Tita, what can you say about black magic of black queens this year? Do you think another black queen will win MU? It seems like they've been winning pageants. Black magic, may magic pa rin naman siya. Siguro ang pinakamalakas na black candidate for me ngayon talaga is Nova Stevens of Canada. Not only is she super striking, may ibubuga kasi, makuda, may hugot, may pwedeng sabihin. Now, what might work against her is the fact that her mold is so similar to that of Zoe. So baka mahirapan sila kung, the idea is to revamp Miss Universe through IMG anyway. So, yun lang naman na nakikita ko. Pero yung sabihin mo wala siyang equal chance, hindi may equal chance siya on winning the crown. So, again, dun tayo sa performance. Kasi guys, wala yan sa lakas ng sash, wala rin yan sa pag-build up ng mga tao kung gaano ka kalakas. So, alam nyo, even si Kat, nung time niya, nung 2018, oo, nandun na tayo, tinitingnan natin siya, iniisip natin, dumating lang yan para mag-claim ng corona. But there was this one point na medyo hindi tayo sigurado kung kakayanin ba ni Kat yan. Kasi diba sabi natin noon, kay Kat yung corona yan, pero kung mapolitika si Kat, hindi na sa kanya yan. So, kailangan meron tayong ganong mindset na hindi yan 100%. Kasi you also have to think of the external factors. Business-driven ba to? Socially driven ba tong panalo ko? So, at this point, ang lakas ni Nova Stevens, but hindi rin ako magtataka kung ibigay nila sa isang Asian kasi ang lakas din ng usapan tungkol sa Asian hate ngayon. Okay, so medyo i-wrap up ko na to. Nagwa 1 hour na tayo. So, I think medyo nasasagot ko naman. Itama. Si Andre Benedict. Ang cute ni Venezuela this year. Si Peru, tingin nyo ba arangkada sa top 3? Ang laki ng posibilidad na umarangkada siya. So, kailangan lang talaga makita natin na yung pinapakita niya sa social media ay hindi tayo nabudol sa totoong buhay. Golden Zurich. Tita, crown kay Josh, pwede rin. Ang sexy ng batang yun. Ang haba pati. So, nakikinig pa. Tapos, gumagawa rin ng mga paraan para talagang relevant, glossy yung mga pinapakita niya. So, push. Ilaban sana ni Josh yan, Jaren Ariola. Janelle, thank you sa happy 26K na subscribers. Kayo ang nagpapaalala sa akin palagi. Maraming salamat. Okay, do you think Stuart will help Indonesia have their placement? So, I think tumutulong kung nagtitrain si Ayu sa kanya, yun ang pinakatulong niya. Hindi lang ako sure kung gaano ka-influential si Stuart ngayon para imaniobra yung placement. Pero kasi nangyari siya nung time ni Frederica, but at the same time kasi deserving naman ng Frederica noon. Parang wala naman tayong masasabi noon. Kasi kahit na hindi natin sila bet, lumaban naman ng gusto si Bagets, diba? Chua, ano ba to? Napakahirap naman nito. Pero maraming salamat. Pagod na si Amanda. Kita na sa mata niya, I'm sure top 5 PH. Thank you.
Naku, si Amanda. Nakakapagod. Feeling ko naman walang kandidatang hindi mapapagod. But at the same time, kung ako kandidata, at once in a lifetime to, at isa lang ako sa 100 plus million Filipinos, hindi na ako magrereklamo sa pagod kasi isang buwan lang naman to ng buhay ko eh. This is something na hindi ko na maibabalik. So, lulunukin ko yung pagod, lulunukin ko yung antok siguro kung ako yung kandidata. Pero kung nakafeel niya napapagod na siya, mukha nga. Kasi para siyang energizer bunny kung saan natin siya nakikita ngayon eh. Yun. Okay, so, teka lang. May room sharing pa ba? Yun nga yung sinasabi ko, hindi ko masagot kung magkakaroon sila ng roommate kasi yung room sharing scheme, baka hindi nila ipatupad ngayon kasi nga delikado. So guys, I will wrap this one up kasi mukhang pare-pareho na yung questions natin. So, yeah, I hope I answered some of your questions. Eto na pala. Shoutout naman yung mudra ko, si Josefina David from Cebu City. Ayan, hello po Miss Josefina. Puyatan din po tayo. Okay. Ano na, push na natin to. So, magkita pa rin tayo next week. Tama ba? So, try ko ng mas maaga sa Sunday. Tingnan natin, titingnan ko ba kung anong pasok ng chismis natin. Pag medyo naipon na yung mga chismisa natin dito, sige, magpapalive ako. I will still announce this on our YouTube community page. So for now, I'm gonna wrap this one up. Thank you so much guys who spent the afternoon with me. And, Puerto Rico, magaling magsalita. Alam ko lang na medyo angat lang talaga yung age niya. Nakikita mo na talaga compared to the other girls. But do check out Mexico and also do check out Brazil. Lalo na yung na-post ko kanina sa Instagram kasi ang ganda na nila lalo. Tapos ang soft na nila. Yun. Nakakatuwa sila tingnan. Yun. So, there you go. Thank you so much and goodbye for now, guys. Sorry sa mga hindi ko nasagot na mga questions, but pag mabasa ko mamaya, I'm gonna try to reply. Mamaya kung may extra questions pa kayo na hindi ko na isagot dito, i-comment nyo lang kapag na-publish na tong video na to kasi I'm gonna have a copy naman din of this video. Thanks, guys! Salamat!